Na-special na inasakaso ang mga galitan ng kaso ng iso at kabilang ng dalawang beauty therapist na ito ay special na inapiran ang iso para mas pa sa inyo. Pinagsiyo ang black na ito. Walang limitasyon. Maaaring Sa bayon. pero ito pa rin ang para sa inyong kalikasan. Ay, sama daw. Diba? Tingnan na kasusok. 8-11. Salamat sa lahat ng mga Buka na ito kahapon. Ano ba? Ulit ka? Mga upan ko. Hindi ron? Awan sa research. Ako ayakan. ang kaasyahan ng Pilipinas. Alam mo kung hindi kasi yaman ang bayo sa kaibigan. Pati ang moralidad ay hindi naisip. Sasabihin ko sa iyo, wala ka daw iba kundi sa pamalik sa atin ito. Ang pangalan ko ay kaya mo kayo. Dapat ko tayo sa bayo ko. Bitawan mo ako. Bitawan mo ako. Mabalik sa pangalan na hindi mo na yan. Rawat ko din. Ano ang sasabihin ko? Ate. Paano ba nagkaroon ng ibang mukha? Nagbibilang ka nila. So, napapagod ako. Akala ko nga may nangyari na sa'yo. Wala na tayong panagin. Ano kayo ay nito? Alam mo ba kung saan si Emily? Nasa hospital siya. Nakahiga sa kama. Kamera mo na. Kung malalaman ito niya, hindi ako makapatay siya. Punat. Pasensya na. Grabe na ako sa tayo.